Hello Philippines at sa lahat na nanonood sa ibang panig ng mundo. Ito si Mike Padawan. Narito ulit tayo sa pinaka-latest update. Ating weather analysis ngayong araw po ng Miyerkules hanggang Biyernes, Setyembre 10 hanggang 12, 2025. Ito po ang ating Tagalog version. Pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at ng Naga College Foundation. At bago tayo magsimula, gusto kong pasalamatan ng ating partners, ang Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands Sustainability, yung interested upang malaman itong proyekto or program ng BPI, click lang po ninyo ang link dito. At ang lokal na gobyerno ng Naga City, headed by Honorable Mayor Leno Cabredo at ang ating Honorable Vice Mayor Gabi Bordado. Well, mukhang normal po ang ating tropical weather sa ating bansa. Wala po tayong habagat, nasa break, at saka magandang panahon sa umaga, but again, paghapon o gabi, the usual suspects ay nandyan. Yung mga thunderstorms na nagbibigay ng mga malalakas na ulan dahil po sa mga cloudburst ay nagkukos pa rin ng mga problems sa mga flood-prone areas dahil sa poor infrastructure ng mga drainage systems, black waterways at iba pa. At yan po ang malungkot. Although nandito tayo para ibigay sa inyo ang pinaka-latest update. So far, wala tayong tropical cyclone formation for the next 2 weeks. Kung ibabase natin mga computer models, but magbabago po yan. Depende sa mga formation nito mga weather systems. Ang dry phase ng Modern General Oscillation na sa atin. Yung wet phase nandoon sa may Western Hemisphere, sa may Africa area and into Indian Ocean. So, wala mo na dito. Baka magtagal po ito hanggang sa first week of October, okay? And dito sa Naga, nagkaroon po ng medyo panandali ang cloudburst na nag-generate ng up to 300 plus or 375 millimeters of rainfall around 11:21 a.m. nung Monday, na nagkaroon po ng mga pagbabaha sa low-lying areas ng barangays San Felipe at Liboton. Sa Bagong Bayan Sur, meron rin doon na mga baha. At sa karatig munisipyo rin ng Kamaligan at Kadaaman, may mga minahang lugar. At gayon din po sa ibang parte ng kasentruhan ng Naga City. So, itong ulan na ito, naglast lang itong cloudburst na tinatawag, yung bigla ang pagbagsak ng ulan ng more than 100 millimeters within that thunderstorm, ay umabot ng 48 millimeters yung ulan sa Liboton, Barangay Liboton, Naga City. Sa San Felipe, 33.5 lang. So, makikita nyo yung difference. Sa ibang parts ng Naga, 20 millimeters lang, 22. Ibang lalawigan at munisipyo ay wala tayong na-record na ulan. Okay? So, yan po yung mga maliliit na thunderstorms na mahirap i-forecast. Although nasa forecast may thunderstorms, but hindi exactly mo malalaman kung saan talaga dadaan ito. Kaya mabuti na binabantayan ito palagi. Itong mga localized thunderstorms. Kapag meron kayong localized thunderstorms, mabuti yun maghanda palagi. Okay? But hindi naman po ito tumatagal. Usually mga maximum 2 hours. Ganyan nga sa Quezon City. Minimum of 30 minutes or 15 minutes. Usually naman, bihira naman itong mga nagkukos ng pagbabaha kapag meron lang mga intense cloudburst. At pinakita namin sa inyo yung mga example ng mga cloudburst sa mga nakalipas na video natin. So right now, sa ating latest fast animation, nandyan pa rin mga thunderstorms. So ito yung tropical wave na 2 araw na dumadaan dito sa Bicol. At mukhang mahina na yon, but magbibigay pa rin mga thunderstorms sa bahagi po ng gitna at hilagang Luzon na yun maghapon hanggang sa darating pong gabi. So ito po yung zoom in sa animation mula sa windy.com, UMETSAT, at nakita ninyo itong tinatawag nating tropical wave. At kitang-kita po niyo dito, although parang umiikot siya, but malulusaw lamang po yan in the next few hours. So yan po mga thunderstorms, nagbo-blossom na naman po sa may area po ng Visayas, Palawan at Mindanao. Pagkakaraniwan po yan pag panahon ng tag-ulan. Kahit nasa break ang habagat o walang mga bagyo o walang weather systems, itong mga maliliit na localized weather system ang nafe-feel natin. Which is normal dahil ito po talaga ang typical na weather conditions pag panahon ng tag-ulan.
ito yung latest wind forecast mula sa European model. So far, kalmado po ang landmass ng Pilipinas. May light winds lang mula sa east. At halos walang habagat na yon sa Western Pacific at sa West Philippine Sea, South China Sea. Tahimik po yan hanggang sa darating pong Monday. At may mga tropical waves na posibleng mag-form, but panandalian lamang po yan sa susunod na 5 araw. Now, kung i-extend natin ang forecast ng European model hanggang sa September 23, ay wala naman pong pinapakita ang mga significant na weather system, although mayroon dito malaking LPA na mag-form northwest of Guam. Wala naman po itong threat sa ating lugar. Patungo ito sa Southern Islands of Japan. Okay, at meron pa rin dito sa may West Philippine Sea. At mahinang LPA dito sa Eastern Pilipinas. So far, may konting habagat lang po pagdating ng last week of September. Typical southwesterly monsoonal flow. Although malapit nang matapos ang habagat, usually end of September or first week of October, humahabol pa ang habagat. Okay? And tingnan naman natin ang rain forecast, the hourly rain forecast po ito for the next 5 days. Doon lang tayo mag-focus kasi pag more than 5 days, mataas na ang uncertainty. Okay? So, napakababa ang probability niyan. At least for the next 5 days, up to 50% ang probability niyan. At nakikita natin na yun, ayan na naman po yung mga thunderstorms. Bukas po ng hapon, inaasahan po natin another wave of thunderstorms ang posible mag-form sa Luzon, kasama po ang Bicol, Visayas at Mindanao. At pagdating po ng umaga, all clear tayo, mainit. Sa Friday morning, panahon ng traslasyon dito po sa Naga City, start ng Peñafrancia Festival of Our Lady of Peñafrancia. At sa hapon, magkakaroon po ng traslasyon, pagdala Kiina o Our Lady of Peñafrancia. Image of the Virgin Mary patungo sa Metropolitan Cathedral mula sa Basilica or sa Peñafrancia Shrine. At nakita ninyo dito, pagdating po ng traslasyon ng hapon o Friday, ay may possible pong mga thunderstorms sa Bicol region. So, sana miss po ang thunderstorm sa Naga, hindi tayo dadaanan. But hindi natin ma-sure po yan. So, malalaman po natin yan. So, all throughout the country, may mga thunderstorms pa rin sa Friday. Sa Sabado, meron pa rin. Okay, mga possible thunderstorms, ayan, no? Sa hapon. At sa Linggo, ang medyo dry ang ibang parte po ng Luzon kasama po ang Bicol. But, hindi natin alam kasi 4 days from now pa ito. Baka magbago pa po ang forecast. But, ang Mindanao at Visayas may mga thunderstorms pa rin. Sa Lunes, meron pa rin mga thunderstorms na inaasahan sa area po ng Kabikulan at sa ibang parte ng Luzon, Visayas at Mindanao. Pagdating ng Martes, same pa rin, may mga possible thunderstorms sa hapon. Wednesday, meron pa rin, although baka showers lamang. Ito yung forecast na more than 5 days, so hindi pa po ito sigurado kung magpo-push through. Anyway, pagdating ng main activities ng Peñafrancia Fiesta, lalo na sa Thursday at Friday, magdala lang po kayo ng payong at kapote dahil may mga possible rain showers pa rin ng thunderstorms pati sa panahon ng fluvial procession sa Sabado, September 20. Mga possible thunderstorms po ang inaasahan pa rin. Okay? So, yan ang rain forecast. Pagdating naman po sa wave heights, walang problema po for the next 5 days hanggang sa darating pong Monday, September 15, mananatili pong mababa ang alon, kalmado hanggang mababa. Okay? At dito lang sa may East Philippine Sea, pwede umabot po ng 1 metro. Pero sa ibang bahagi po ng dagat Pilipinas, dito sa may inland waters ng ating bansa, ay napakakalmado. At dito rin po sa may West Philippine Sea, kasama ang Kalayaan Island Group, ay less than 1 meter or less than 0.5 meter ang wave heights at napakaganda para mangisda at mag-sea travel. Now, sa ating European Model Ensemble mula sa easterlywave.com, konting-konti po ang mga tracking ng mga ensemble. May mga pailan-ilan, pero ito mga mahihinang LPA or mga tropical waves lang po ito. Walang maraming tracks. Kasi pag marami yung tracks tulad dito,
Posibleng frontal system yan o bagyo. Dito kasi frontal system, taas yan. At ito, mukhang may bagyo mula sa Central Pacific. Ito yata si Kiko. Okay? Bagyo doon sa Eastern at Central Pacific na pagpe-penetrate dito sa may Western Pacific at patunaw na. Pero patunaw na po siya. Samantala sa ating Global Tropics Hazard Outlook ng Climate Prediction Center ng NOAA ng USA, ay nakita po ninyo for the next 2-3 weeks na kung saan yung third week is highly uncertain, second week is 50% probability. Meron pa rin information ng mga bagyo na inaasahan from 20 to 40% dito sa second week, September 17 to 23, pero patungo ito sa taas. At gayon din po sa ikatlong linggo, may more than 40% of a tropical cyclone formation sa may east ng northern Luzon. Pero patungo ito sa area ng Batanes or Taiwan, but hindi pa po ito sigurado kung matutuloy. Kaya highly uncertain po yan. Samantala sa ating Southwest Monsoon Index, kung nasaan na siya, napakababa po, nandito na yung habagat. Ito yung surge ng habagat last week, at ito na yun na yun. So, kaya nagkakaroon po tayo ng monsoon break. Samantala sa ating Modern Julian Oscillation, mula sa Climate Prediction Center ng NOAA, ito po yung GFS model, ay nandun lamang po sa may Western Hemisphere Africa area ang wet phase at tatawid hanggang sa may Indian Ocean. So, wala dito sa atin. Dito kasi yung Philippines. Okay? So, nasa dry phase po tayo. Kaya nakita nyo dito, hanggang September 23, ay nasa dry phase po ang ating bansa. Although, meron pa rin pwede mag-form ng maliliit na bagyo, o may mga thunderstorms pa rin, but yung mga grabing rain events ay absent po. Dahil sa, siyempre, nagkakaroon ng habagat. Pag wet phase, grabe po yan. At saka pag wet phase, multiple po ang mga bagyo nag-form. Samantala sa ating European model forecast naman ng Modern Julian Oscillation, same pa rin, nandito rin sa may Western Africa at Indian Ocean ang bulk ng wet phase ng MJO hanggang September 23, while sa Bureau of Meteorology ng Australia for the next 1 month until October 8, manatili po nandito lamang po ang wet phase ng Modern Julian Oscillation sa may Western Hemisphere, kasama po Africa hanggang dito sa may Indian Ocean. So, dyan muna siya. Okay? So, dito sa atin ay medyo dry phase po ang ating bansa. So, lahat nag-agree na nasa dry phase po ang ating bansa for the next 3 to 4 weeks. So, we'll wait and see. But still, all eyes tayo sa ating Western Pacific for possible formation within the next 2 weeks kung may mag-form. But so far, meron isang kandidato, paakyat siya, puntang Southern Islands of Japan, of Taiwan, Korea, Japan area. Wala naman po sa ating bansa. So, yan muna po ang ating update. Magkita-kita ulit tayo na yung darating weekend sa ating latest update. Maraming salamat sa inyong pagpanood at God bless po sa inyo lahat.